like, and subscribe. Hey guys, so manginom taog ka native coffee in Tiboli. So there, perfect for the cold weather outside. Yeah. Papakulay sa kapito pa kayo. See? Yeah. Okay, hello guys. Magandang gabi. Ito kami nagkakain ng tawag nito? Adobong chicken. Saka talong na may gata. Yun. Living in Tibuli way. Like, subscribe. Yuhu Lafus, or ibig sabihin good morning in Tiboli. Dito po tayo dito sa Lake Seloton at we are witnessing the sunrise. Sabi kasi dito maganda yung sunrise. So yun guys, bloopers 101. Nandito kami sa maling destination. Para sa kabila, kailangan pa namin sumakay ng motor ulit para makapuntahan namin yung malapad na place na maraming lotus, di ba? Di ba? Ito na po yung yung motor. This is it. Mulektik ko eh. Hello guys, finally dito na kami sa kaya ng uwo or bangka. So ayan. What's up guys, dito kami ngayon sa kalagitnaan ng mga lotus. So kita nyo sa likod tsaka sa harap, kahit saan daming lotus. Para kami nasa Tangled na movie. See the line for this guy. Di muna di ay. Tayo. Da. Okay, papakita ko sa inyo guys. Guys, tapos na po ang aming cruising to water lilies. So next destination, Tagitas. Hello guys, so dito po tayo ngayon sa Tiboli Museum. Nagitiboli na yung mga kasama ko. Ako lang naging photographer. Yan sa nakaduraan ha. Yan sa nakaduraan. Billy dancing. So bago kami umuwi sa SLT, dito muna kami sa landmark na Kemdol. Ano yung Kemdol? Hindi ko maintindihan. Guys, nandito ako ngayon sa Kabayo. Yun, ito, tapos na po kami sa aming pasyal sa park. At ngayon, punta na kami sa aming kainan. Kasi nagugutom na ang batang ito. Kain na ako ng tao. Kakain ng tao. Like and subscribe. Bye-bye.
So guys, we are back at SLT and we will have our breakfast. Afterwards, we will go to 7 waterfalls. So, kaon sa amin, gutom na kayo, guys. Hey guys, so unfortunately, we cannot have the zip line here at Lake Cebu because currently a retrieval operation sa body nga nagpakamatay a few days ago. So we're only up until falls 1 and 2. So definitely we have the reason to go back here. Like and subscribe. Hey guys, so that was the falls 1 or the Hikong Alu. And we are headed to the next falls, level 2. Kung saan may nagpakamatay. Wala kaming magagawa mga turista, charet. Wala kaming magagawa kundi ito na lang. Pero we are having fun, of course. Yeah.